Habang lumalakas ang tensyon sa pagitan ng Amerika at ng mga antagonist nito sa Russia at China, lumalaki ang pangamba na ang mga proxy war sa pagitan ng Amerika at Russia sa mga nagdaan na mga taon ay maaaring maging mas malawak na gyera kung manghihimasok ang Amerika sa Ukraine. Ang lomot sa pagitan ng Amerika at Russia ay mula pa noong World War I. At sa panahon na yan ay nasa isang organisasyon sila ng kalyadong mga bansa na magkakampi pa ang mga ito. Anyari, bakit magkaaway na? Kamakailan lamang, inihayag ni Putin na huwag makialam ang Amerika sa ginagawa nila sa Ukraine. Lalo na ang mga bansang nagpataw ng economic sanctions. Ito ay pagwawalang bisa sa trading business tulad ng foodstuffs, agriculture, chemical, machinery at ano pang gusto ipataw ng mga bansa sa Russia. Paano mag-uumpisa ang World War III? Magiging epekto ba ang mga sanctions sa Russia? Ang Amerika ay mahilig manghimasok sa mga desisyon ng Russia. Sa mga meetings at pagsali sa mga organisasyon ay palaging humahadlang sa Russia kahit sila ay magkakampi pa. Ito ang tipong siga na kaibigan. Sa madaling salita ay pakialamero ang Amerika. Lumala ang tensyon ng dalawa nang sumuporta ang Amerika sa mga rebelde sa Afghanistan War. Ito ang Soviet Union invasion in Afghanistan noong 1979, kung saan ang mga rebelding grupo na kilala bilang Mujahideen, gayon din ang mas maliliit na grupo ng Maoist, ay nakipaglaban sa 9 na taong gerilya na digmaan laban sa Demokratikong Republika ng Afghanistan at sa hukbong Soviet sa buong 1980s. Nag-withdraw ang Soviet Union sa Afghanistan dahil natatalo na sila ng mga Mujahideen. Ito ay grupo ng mga Muslim rebels para pabagsakin ang gobyerno ng Afghanistan. Dito rin nagmula at sumuporta si Bin Laden na sinusuportahan din ng Amerika bago ito bumaligtad at umatake sa Amerika noong September 11, 2001, sa ganitong pamamaraan ng Amerika na mahilig sila sumuporta sa mga nag-aaway. Ay sila rin napapahamak. Ito ang tinatawag na proxy war. Yung may mag-aaway na mga bansa. Tapos ang Amerika ay papanig sa kabila. At ang Russia ay papanig sa kabila din. Ang rivalry ng dalawa ay nagumpisa sa maruming pamumulitika at propaganda. Gumagamit sila ng proxy war na parang naglalaro lang ng chess. Pupusta ako dito. Pupusta ka dyan. Ngayon hindi na proxy war ang ginagawa ng Russia. Major war na ito sa kanila. At hindi na kailangan sumuporta ng US sa Ukraine dahil para sa Russia madadami ng bala nila ang makikialam. Sa makatuwid ang US ay papasok sa gyerang ikakapahamak ng mga kalyadong bansa tulad ng Pilipinas. Mabuti na lang, matapang ang presidente natin. Maaga tayong pumagitna, kahit kaalyado pa rin tayo ng Amerika dahil ang presidente natin ay may mabuting relasyon sa mga Ruso. Matapang naman inihayag ni Biden na handa sila sa mangyayari dahil minsan na napigilan na ng USA ang Soviet Union invasion sa Afghanistan. Kaso ang Soviet Union ay matagal nang nabuwag at ang natira na lang dito ay ang gobyerno mismo niya. Ang Russia, ano sa tingin mo? Magagawa ba ng USA pigilan ang Russia invasion sa Ukraine? Panimula na ba ito ng World War III?